Mga S-Friend, tampok sa ating Urbex PH episode ngayon, ang Unfinished and Abandoned Hotel. So ito na nga mga S-Friend, nandito tayo sa isa sa mga bucket list talaga natin, itong lugar na ito, itong Unfinished and Abandoned Hotel na ito, dito po sa lugar kung saan tayo naroroon na naman. At syempre sa mga baguhan po sa ating channel, ito po yung lagi nating mga nilalaman dito po sa ating YouTube. Ito po yung mga abandoned places na nakikita lamang natin along the highway. Actually ito po ay malapit din po, along the highway din siya. At matagal ko na rin po itong nakikita dito sa lugar na ito. Hanggang sa naikwento sa akin ng isang kaibigan na tama, ito po pala ay gagawin talagang isang hotel. Kung nyo nga po makikita yung mga features talaga ng isang hotel katulad nito. Ayan, nandito yung fountain yan for sure. And then ito yung front desk. Medyo wash out. So lipat tayo. So ito yung front desk. The usual hotel na mga pagkaka-arrange, di ba? Andito yan. And then the grand entrance. And then hindi natin alam kung ito ba ay sa chandelier or talagang mayroon lang silang lightings dito na ikakabit sana, pero talaga makikita nyo mga S-Friend, hindi na siya natuloy. Katulad na lamang nung mga bahagi ng kisame na yon na hindi na nakuberan. Pinagtatanggal yung iba oh. Tapos yung iba nagkanda basag-basag na. Noong una mga S-Friend, dito po sa bahaging ito, nakikita namin dito yung tricycle ng guard. At malakas yung pakiramdam ko talaga na dito siya naglalagi sa bahaging ito. Kung pagbabasehan lang natin itong mga to, yung mga tables niya. Oh man, ito rin no. Iniwan na lang yung helmet. Ito yung sinasabi ko sa inyo na sana fountain. Okay, dito po sa first floor mga S-Friend, sa gawing dulo nitong building, dito pala nila tinambak lahat yung mga, ito mga kama to eh. Oh. Ito sana yung mga ilalagay doon sa mga bawat kwarto, kaya lang hindi na nila tuloy. Katulad nito mga S-Friend, no? Nandito pala lahat. Oh, see? As in empty lang talaga siya mga S-Friend eh. Hindi na talaga natuloy yung dapat na sana ay plano dito sa lugar na to. And then dito rin medyo sa bahaging to,
alam mo yung maamoy mo yung masangsang dahil sa sobrang panghi. Tapos maririnig mo rin yung mga ingay ng mga paniki. Ito hindi rin natin alam sa bahaging ito kung nalagyan ba siya talaga ng tag dito railings para dito sa hagdan, at saka di mo alam kung pinutol kung nilagari siya at kinuha yung mga steel bar. Yan, medyo overlooking dito yung highway. And then dito sa bahaging ito mga S-friend, ito isang room doon sa hotel na yan. Makikita nyo mga S-friend, ito yung kabitan ng aircon. And dito sa bahaging ito mga S-friend, ayan, nakikita nyo yung dalawang bukas na yan. Nakakasigurado tayo dito mga S-friend na ito ay para sa elevator. Medyo tulad din ng mga ibang abandoned buildings na pinupuntahan natin. Siyempre ito na, tinitirhan na siya ng mga paniki. Oh men, may tubig na. So tama nga. Ito ay para sa elevator. So, kagustuhan man natin na pasukin lahat o bawat room na nandito, pero talagang wala naman tayong makikita dito kundi empty spaces. Dahil sa ito nga ay isang hotel room. Ito, bahaging ito, CR na ito. Talagang hindi na siya natuloy mga S-friend. Dahil kung papansinin ninyo, dito pa lang hindi na nalagyan kahit man lang sana ng, alam mo yon, aircon, at saka yung mga steel bar na yun saan ba tinutulog ko? Ayan pala. Yan. Malakas yung hangin dito. Oh man, may mga butas. Yak! May asong pumupunta dito, may taka. Pang ilang floor? Parang third na to ata o fourth. Katulad din po nung disenyo dun sa baba. Pero na lang ito merong parang terrace siguro dito dapat. Wala pong pinagkaiba actually sa kada room. Ayan din yung malaking window, glass window nila. Kung tutuusin, hindi rin natin baka pag bumabagyo dito, meron din mga nakikisilong. So tama nga ito, elevator ito. So sabi niya dito third floor. So akyat naman tayo dito. Meron din pala mga marka talaga. So ito, support. Tulad din ng mga nauna nating pinuntahan sa baba. Ganun din lang naman yung design ng structure dito. At yun nga mga S-friend, kumpara po dun sa mga unang mga rooms na nakita natin mula doon sa first hanggang dito sa may third floor. Parang ito yung unang kwarto na kinakitaan natin ng kahit papaano. Ito,
Meron siyang kahoy na pangharang dito na ito yung magsisilbing disenyo ng room na to. Interior design niya. Yun nga lang, hindi rin talaga natapos. At siya lang talaga yung nakita din natin na merong kisame pa. At saka yung floor, meron ng finishing. Hindi katulad dito sa mga nauna o kaya dito sa labas. Paglabas natin dito, ito rough pa rin. Wala pang palitada yung iba. At saka ito, balikan lang natin. Ito, cabinet. Diba? Okay, so ito yung 5th floor elevator. At nakikita na rin natin mga espren yung ayan yung hangganan. Kaya medyo maliwanag na dito. So tama nga. Dito pa lang sa lalagyan na to, ito yung uka dito sa semento na to, sa dingding niya. Ito na yung pindutan ng elevator to. So dalawang elevator. Hindi nyo makikita natin dito mga parang mga nagsama-samang dumi ng mga paniki. Okay, so base dito sa marka niya mga S-Friend, it's GB. So Grand Ballroom itong espasyong ito. Ang lawak niya kung tutuusin. Okay, so ito na yung 6th floor mga S-Friend. At dito po sa 6th floor, andito matatagpuan sigurado, ito po yung events place nila, kung saan nila pwedeng i-hold yung mga malakihang mga occasions. Sa lahat naman ng hotel kasi ganun, di ba, yung kadalasang nagiging function, lalong lalo na kung isang malaki kang gusali. So ito nga yun mga S-Friend. Andito yung elevator na matatagpuan. Dito na siya. So parang dedirekta na siya dito sa hall o dito sa events place nila, para hindi na rin mahirapan yung mga guest. Okay, so ito na ang upuan ni Manong Guard. Ayan. So malamang lagi siya nagmumuni-muni rito. Wala na. Ito na rin po yung hangganan dito. Sa bahaging ito mga S-Friend, ito na yung bayan. Makikita po yung tore nung simbahan doon. And then sigurado kinulang lang talaga, pero lalagyan sigurado dito ng terrace. Ito lang po talaga yung pinaka rooftop niya. So nag-i-expect ako na, akala ko meron pa dito. So wala na pala. So ito lang po. Tanaw na tanaw nyo rito, syempre yung kalawakan ng kapatagan na to. Kaya ito po talaga yung magpapatunay mga S-Friend na siya lang po talaga yung katangi-tangi na gusali na merong 6 na palapag dito po sa bayan na to.
At syempre mga S-Friend, bago natin tuloy tapusin ng ating episode ngayong araw na ito, once again maraming salamat po sa pag-subscribe at syempre sa pag-share ng ating mga videos dito po sa Urbex PH Plakado TV at sa lahat po ng mga katulad natin, katulad na inyong lingkod na may interest sa ganitong klaseng mga explorations, mga travel vlogs pero sa mga abandonadong lugar. Muli nagpapasalamat po si Rico Loco sa inyong lahat at dahil syempre kahit papaano ay nabubuo unti-unti natin, syempre nakikilala yung ilan sa ating mga subscribers, ilan sa ating mga katulad na mahilig sa ganitong klase mga explorations. So kung halimbawa mga S-Friend, meron kayong maisasuggest din sa atin na mga ilang abandoned places na open to the public naman o kaya pwede natin na-explore anytime, huwag kayong mahihiya na mag-comment at ilagay po ang inyong comment na yan sa ating comment section of course na nandito po sa ibaba ng ating video. At syempre kung halimbawa man meron din kayong konting alam o konting historical background doon sa nirekomenda ninyo sa amin na abandoned place, why not sabihin nyo rin po, o kaya kung halimbawa nag-follow o kaya nag-like na rin kayo ng ating Facebook page, pwede nyo po doon ilagay sa ating Facebook. Pareho lamang po ang pangalan, Urbex PH Plakado TV, at i-like nyo rin po, i-follow nyo rin po para na sa ganun maging updated kayo sa mga susunod nating mga exploration. At syempre malaman ninyo, baka malay nyo ang susunod nating exploration, abandoned place na pupuntahan ay malapit na pala sa inyo. So once again maraming salamat at hanggang sa susunod po nating episode. Sana po yung nag-enjoy kayo dito po sa ating episode ngayong araw na ito. Ako po si Rico Loco. Tuto ka lang dito sa Urbex PH Plakado TV.